Okay, Niyataka Street Battle. Puerto Bisa Jollibee. Okay, we see your host with Warlord. Shout out sa halimaw ng tugma, taga Taguluan, Flipside, shout out Stifler, Batang Kandado, SLKG. Okay, shoutout nga pala, GC na kamera nato karon. Okay, Puerto Ricans. Okay, introducing Battle MC to my right. Repen, halimaw ng tugma, galing pang Taguluan, introduce yourself. Huwag kang mangarap makapunta sa Amerika. Kulang ka pa sa pambara, mag-aral ng retorika para madagdagan naman nalalaman ng iyong utak. Bitaw mo patapon, daig ka pa ng nakabata. Sinong guru mo at bakit hindi ka natututo? Cards nga pala, from Taguluan, halimaw ng tugma. Okay, Battle MC to my left. Flipside Repen. Introduce yourself. Loko G nga pala. Ko'y hindi matanda. Ako si Radical ng liriko, taga-panakal. Isi nila sa Mandaluyong at dito itinakda. Ang kapalaran ko na siyang tadhana na ang may akda. Sinong nagsabi dyan may bago siyang mga bukabularyo? Lahat ng niyang pare wala sa aking diksyonaryo. Okay, simulan na natin. Nanalo sa toss coin si Loco G. First round para kay Cards. Okay, let's go! Yo, Warlord, salamat. Mga amigo, karong gabi, dako akong tingala. Kaya karon ba ko nakakita, nagaritis ang baka. So please lang, ayaw mo katawa. Kay kita karong gabi, naglipay-lipay. Ang akong pagtira, grabe kahinay. Pero karon lang ka makakita sa mga lyrics gikan sa Taguluan nga dili man ma-rhyme o dili matugma, pero akong itira sa imong mapatsada o mapadili para muangay tang duwa. So ang akong gi-point karong gabi una is kalipay o kahapsay. Pero kung makadungog na kagay nga linya, dapat na ka maghinay. Kay ngano mabikil ang baka, lisod na. Kay ngano akong tira, grabe ka puta. Ako karon sa butang talangan nag-joke. Pero ang tira para karon, lahi na gyud kumutira si Cards. Kay pag mutira si Cards, mutira na gyud na si Cards. So time na kay wala na si Cards. Okay, time! First round para kay Loco G. Let's go! Yo, bala ka diya. Yo, yung unang laban ko, ako'y natalo ni Toneli kasi partida ko lang yon. Pwes ngayon hindi kita pabibigyan. Sa dabi-dabi mga flip-topper, bakit ikaw pa naghamon? Pwes makakaranas ka na ngayon ng mga malupit kong mga bara parang kamandag ng cobra. Yung mga estilo mo, hindi yan sa akin obra. Tataob ka sa lupa na parang bara di kabra. Hindi ako si Abra, mga bara ko'y kakaiba. Ganyan ako pag ako na ang bubuga. Ha? Ako naman ang bagyo, ikaw naman ang barko. Lulubog ka sa harapan ko kasi ikaw lang MC na kilala kong napakabobo. Kaya round 1 pa lang to, pwede ka na umalis kasi ikaw ang MC na kulang pa sa practice. Kaya wala ka ng pag-asa. Sobrang lakas ng bara ko para umabagyo akong kasama. Hindi ako takot kahit anak ka pa ni Osama Bin Laden. Kasi ako magtatayong Aladdin na may sasakyang karpet. Kaya hindi mo maabot ang utak kong napakalupit. Tangina mo, gusto mo isa pa. Ang utak ko ay napakalupit na napakalalim na parang tubig. Ikaw naman ang ilog na napakababaw. Kaya hindi mo maabot, kaya hindi mo mapapantayan ang utak kong napakatalino. Kahit magsama pa kayo ni Noynoy Aquino. Kaya ngayon ako ang kinalaban mo. Pues maghihirap ka. Babasagin kita na parang walang laman na alkansya. Para sa ating dalawa ako ang may kumpiyansa. Ikaw naman ang MC na walang pampiyansa. Makukulong ka parang si Erap Estrada. Yo, usay na ko mo birada. Laylay tagtirada. So karon ako hindi kontra, wa jud kay nada. Og ingon sa kadaghanan nga andayo palang gaon. Pero kani mga Taguluanon, mga bawo mo ginunon. Og gapailar ka nga kay kaon. Mismo dukot imo nang kapuniton. Ha? Yung giyam, imo paging panginambog sa tanan katawhan garin na imo paborito kanon. Kanang bahog sa manok nga inerton. Umatolo kasi yung balay. Gahapin ra kag karton. Ug miskwila ka wa kay balon. Busa sunod migo ayaw nagsukol-sukol sa ako basig ipakaon di ka sa binuhi nga dragon. Kaya wag ka na magtangka sa flip side. Para sa amin para ka lang nag-suicide. Okay, time! Round 2 para kay Cards. Let's go! Ilum lang! Akong papa, dili si Usama, gago. Akong papa si Berto. Og dili ka halas, sa kakabaka. Gaga. So karon, maglibat na. Gusto nyo ba ng ribat? Gusto! Kamura. So karon tira na ko mga lines nga gahi, mga piling gwapo.
Dinis sa itong mga binyo, si Warlord ay gwapo. Pero apil na ko ato. Usa karon, pasensya mga pre kung di mo makadungog og mga lines ng mga gahi, kaya wala ko nag-ready. Mura ko karon si GK nga pildi kagabi. So pasensya sa mga nadalahig ug pasensya sa mga numero 1 nga nakadaog atong niagi kay si Uno. Kaya karon lang ko kabalo pre nga nakadaog na day ka atong niagi. Wa ko kabalo lagi kay karon pareho ko kabalo gyud atong niagi. Usa pasensya karon og kamo gikatawa. Sa katong nagsugal sure daog na. Kaya pasensya kung unsaong gitira karong gabi kay ako nagluya. Ang ako lang dinhi nga makita sa nga nagtira og mga lines nga grabe kagahi og grabe ka bagtek. Ayaw si liyok-liyok kay imong naong murag tik-tik. Time. Okay, time! Round 2 para kay Loco J. Let's go! Yo, sa man yung kontra, gawali man ni, mana ang kwan. Yo, round 2. Muli na naman ako magpasilayag ng aking mga bara gamit aking puwersa. Pues itong kalaban ko ngayon aking ilalampaso gamit aking estilo. Tangina mo, bakit yan ni mga dere? Sige, freestyle pa ka. Mo siguro rin yung gakanta sa Gangnam Style. Mura magagbuang guard. Matagal mo na akong hangad, pero hindi mo natupad kasi itong mga bara ko napakataas ang lipad. Hindi tulad sa iyo na isa ka lang kalapating mababa ang lipad. Magdalena kaya hindi ako pumapatol sa mga MC na puro na lang angas. Puro na lang angas. Okay, time! Last round para kay Cards. Let's go! Yo, round 3. Hindi ako naghanda. First time ako magtagalog kay Bisaya kung dako. First time na ako mag-English, so maminaw mong mga dagko. Yo, do you think this fight is much for us? Fuck you, imong naong murag pilas. Yo, so just listen to my words, right? We are here and pleased to be in the Puerto Rico. Imong naong murag hawag si Puigo. Kailan kang Puigo? Atong taas buhok. Ikaw mo po, murag si Abra. Kaso lang, gwapo pa ka. Pero joke lang. Sumubalik na ta. Karon da ko ang kalipay kay apil ko sa flip top sa Puerto. Ako mo singgit, pareha ka gupo. Og pre, ayaw kasi ta. Kung ako si Guko ang nagunit sa cam si Vegeta. Lanay O karon, akong tira. Grabe na nga, muabot na pagkagupo. Kaya wala na ko sa rhyme, unsa lagi pag-istorya sa gago. Basta salamat. Og mao ni akong lines. Fuck you. You know, Bitwater. Time. Okay. Last round para kay Loco G. Let's go! Udyas, ikaw ra may nakasabot si min English. Sa mingingon nga ang dagway na ako gipilas. Wa ka na ulawi kanay mong dagway mura man nagaliwas. Tanawas sa. Round 3, tatapusin ka tong laban na to kasi napiling-piling matigas. Mura na gipilas pare tan duwa. Yo, flip top mo'y palaging sineset up. Rap mo'y palaging sinitson up pero hindi mo naisipan ng utak mong ipa-check up. Umarap ka pa sa akin ngayon na naka-makeup. Tignan mo nga tuloy, mukha ka ng model ng Warcraft. Para mo to. Yo, mga Tagulwanon, mo na ba ninyong gi-represent? Gapakiulaw ram diri sa tubangan, gapanimaw pam nigipikasent. Kita nyo, make some noise! Yeah! This time, we wanna hear judge decision. Magsugod ta kang freezer. Yung freezer mula nga pala mula flip side yung boto ko Loco G kasi round 1 mataas saka malakas yung mga bars niya dito parang wala. So yung boto ko round 1, 2, 3 dito. Uno, alimaw ng tugma. 2-1 ko, Loco G. Rodians, Puerto Ricans, kumboto para kang Loco G. Okay, dinig na natin. Battle natin, Cards versus Loco G. 3-0 para kay Loco G.